So guys, ito 950 lang siya. Tingnan nyo, dalawang kulay yan. Tapos ito naman 600 pesos. Dalawang kulay din. Ito naman 2,500. Ito naman is 1,500. Ito naman ito yung una kanina, green and pink siya. Ito naman guys is 900. Ito namang isa na to is 960. And then, meron pa po tayong isa nito. So, ayan. Ito ay 1,800. Ito naman ay 2,500, guys. Ayan. Ito naman, 1,500. So, ayan, guys. Kauuli ko lang ito. And then, bubuksan natin ito. Mag-unboxing tayo na ating biniling slide. Pumunta ako sa warehouse na yun kasi bumili ko ng slide doon. And then, ito po yung mga... Ito po, kasi ang shipping fee is medyo mahal, kaya nag-decide ako na pumunta na lang doon sa mismong warehouse. Kasi yan yung laman niya guys, may kasama ng free ball. So guys, ayan na nga, pagpatuloy ko lang yung sinasabi ko. Nag-decide ako na pumunta na lang sa mismong warehouse kung saan ko nabili ito. Kasi sa totoo lang, ang mahal kasi ng talaga shipping fee. Alam nyo, nagpamahal yun kasi mabigat siya. And then, malapit lang kasi ako sa warehouse dito, kaya nagpunta na lang ako dun sa mismong kuhaan. So guys, baka gusto nyo nito, PM nyo lang ako or mag-comment down below lang kayo, and then pwede ko kayong bentahan ng ganito sa murang halaga. Pero syempre, dapat sa inyo na yung shipping fee kasi mabigat-bigat ito ng bahagya at hindi siya kaya ng free shipping. And then, ito. Ayan siya, guys. Ay, baliktad. Ganito siya, guys. May kasamang ring. Tatlo yung apakan, guys. Ayan. Tapos, may mga ganito siya, guys. Ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces na ganito, guys. Tapos ito, yung parang pinaka-apakan doon sa papunta sa slide. Ito, yung sa gilid na ilalagay, dalawa ng ganito. Tapos guys, ito na yung slide. Ayan. Bubuin na natin siya, guys. May kasama siyang ganito, guys. So, sticker. Sabi dito, ito muna. Yung pedal muna, tsaka yung pedal muna. So, ito muna. Yan, pedal daw first. And then, okay, that one. Second is here. Okay, kailangan secure na secure. Sikit ko guys. Okay. And then this one, guys. This one. Sikit ko na guys. Para sikit.
tatlo yung anak ko, guys. One more time, he said why? He said what more? It should be more clear on black. Ayan siya, guys. May dalawa siyang ano. May dalawa siyang tools. May dalawa siyang tools. Happy yan o. Sige na. Slide. Go. Very good. Go. Okay. I will help you, anak. Sige na, go. Go. Yay! Oh, one more time. Dali, akit ka dun, dali. Ang galing naman ang anak ko na yan. May bagong toy. Ha? Wow! Okay, sige. Sige, anak. 4? 5? Sige na, anak. And then, guys, ito naman yung sticker. Dito natin siya ilalagay, yung sticker. Okay, ayan, sticker. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Ito naman yung isa. Ayan. Lalagay nyo lang siya dyan. Ayan. Tapos ito namang isa dito. Dito siya, guys. Ayan. Diyan siya. Tapos, guys, ito pang isa. Ayan. So, ayan. Ilagay na natin. Ayan. Ilagay na natin lahat ng sticker. Ilagay na natin dito sa kabila. So, meron pa natitira na sticker. Guys, may natira pa mga sticker. May paglalagyan pa rin po tayo nito, guys. Ito, meron pa mga nandito, guys. Ito. So, ayan po. Paglalagyan din po natin yung mga yan. Ito.